Yun na nga, welcome back to my channel. So ngayon, ang ituturo ko sa inyo ay sa mga tips and tricks na ginagamit ko sa mga photos ko. Cue the intro muna kasi gumawa na ako. So yun, napanood nyo na ako paano ako mag-edit ng mga photos ko. Kung di nyo pa napapanood, click nyo lang to. Or click nyo yung link sa description. Talagay ko sa baba yung link para madali nyo mahanap. Yun na nga, dahil nandito ka pa, tuturo ko sa iyo ang 5 tips and tricks na ginagamit ko sa mga photos ko. Pero bago yun, thank you muna sa mga nag-share nung first video ko, nag-like, and sa mga nag-subscribe. Thank you sa 70 na subscriber na natin ngayon. Ang ating first tip and trick, use exposure compensation. Ano yung exposure compensation? Ito siya. Ito yung parang line sa baba. Iba sa atin hindi pinapansin yun. Pero malaki yung naambag nito sa photography natin. Dahil dito, nakikita natin yung kung maliwanag ba yung photos or madilim. Yung line na to is nandito, ibig sabihin madilim. And kung ang line yan is nandito, maliwanag yan. Dahil hindi natin pwede pagkatiwalaan yung bare eyes lang natin pag nag-take tayo ng photos using DSLR. Lalo na pag nakatingin tayo sa viewfinder. Dahil hindi natin pwede gamitin yung bare eyes lang natin pag tumitingin tayo ng liwanag ng photos. And hindi natin pwede pagkatiwalaan yung viewfinder lang. Iba yung nakikita natin sa viewfinder sa nakikita natin sa LCD. Unless naka-electronic viewfinder ka. So yun, malaking tulong tong exposure compensation para makita mo kung maliwanag or madilim yung photos mo. Ngayon mo lang nalaman, no? Kung ngayon mo lang nalaman, try mo lang gamitin yan. Let's go for our next tip, tip number 2. Tip number 2, zooming focus. Bakit zooming focus? Ito yung kadalasan ginagamit ko tuwing portrait photography yung ginagawa ko. Kasi maganda to para mas ma-focus mo yung mata ng subject mo sa photos mo. Pinaka-importanting ma-focus sa photos mo is yung mata. So pag ginamit mo to, pindutin mo lang yung plus button dyan sa camera mo. Magzo-zoom siya na magzo-zoom. Click mo lang yan, tas kung piniframing mo yung subject mo, i-click mo, tas mapapansin mo magzo-zoom yan. Tas itatapat mo lang yung focus mo dun sa mata para mag-focus siya dun sa mata. Mas accurate siya gamitin. That's for tip number 2. Let's go to tip number 3. Tip number 3 is cropping. Bakit cropping? Kasi minsan, katulad ng photo na to, ang lawak nung spacing niya, grabe yung negative space, medyo malayo talaga siya sa subject. So, para maayos natin yun, kailangan natin siya i-crop para lalong gumanda yung photos mo. Basta tama lang yung paggamit niyo sa kanya, hindi yun masisira yung photos nyo, hindi mababa yung resolution. So that is my tip and trick number 3. Let's go to tip number 4. So ang tip number 4 ko is have a foreground. Ano yung foreground? Foreground nito yung nearest object sa camera mo. Meron tayong tinatawag diba na background, which is sa likod ng subject mo. Then yung subject, yung mismong pinipicturean mo, yung foreground, which is ayun yung nasa harap ng subject mo. Minsan kasi nag-a-add siya ng details and nag-a-add siya ng story sa photos mo, kaya lalo siyang gumaganda. And that's my tip and trick number 4, use foreground. For my tip number 5, connecting your camera to your phone. Bakit connecting your camera to your phone? Dahil nga, quarantine ngayon. Actually, recently ko lang din ito nalaman kasi nga quarantine ngayon. So, nisip ko, paano ko mag-shoot ng photos ko kung ako lang mag-isa? Mahirap mag-shoot gamit ang DSLR. Gusto ko kasi gamit yung DSLR para sa mga i-upload ko sa mga social media ko para maganda yung resolution. Ayoko kasi ng resolution ng camera ko kasi mababa lang yung megapixel. So, ang ginawa ko, may napanood ako sa YouTube and ginamit ko din siya, which is meron palang mga app ang mga camera brand para may connect yung phone nila sa camera. Wait, para lang to sa mga camera na may wifi Merong app nito sa Sony
Meron ding app nito sa Canon. Hindi ko lang alam kung meron sa Nikon, sa Fujifilm, or any brand. Basta sa Canon and Sony, nagamit ko na and gumagana siya parehas. Yung link ng app nito mga to nasa description din. Kaya tingnan nyo na lang. So yun, ginagamit ko siya para mas padali. I-connect mo na lang sa phone mo. Hawak-hawak mo yung phone mo, then nakakonect siya sa camera mo. Then, hindi ka na mahihirapan mag-focus kasi pwede nyo nang gawin yun. Tatap mo lang siya. Para ka lang talaga nagsiselfie sa phone mo. Pero gamit mo is another camera, hindi camera ng phone mo. So yun yung tip and trick number 5. Oh wait, hindi pa tapos ng tip and trick. Meron pa akong bonus tip para sa inyo. Para sa mga bago at nag-i-start pa lang naman photography. So ito, lagi ko to sinasabi sa mga nagme-message sa akin na ang galing mo naman mag-edit, ang ganda naman ng mga shots mo. Thank you nga pala sa mga nagme-message sa akin ng ganun. Thank you, maraming salamat. At sobrang na-appreciate ko yung mga ganong klaseng mga message and mga comment. Then yun, after nun, sinasabi ko sa kanila na kaya mo rin gawin to kung ano yung mga ginagawa ko. Parang minomotivate ko sila na kaya nilang gawin to. Ito ang tip ko sa inyo mga bago at mga magsisimula pa lang. Ako, based on my experience, actually wala akong kahilig-hilig sa photography nung bata ako. Hindi ko inisip yan. Actually, 1 year pa lang ako sa photography dahil influensya lang sa akin. Maybe YouTube. Bonus tip ko sa inyo is practice lang ng practice. Capture ka lang ng capture ng mga photos, edit ka lang ng edit. Kung ano yung ginagamit mong editor is sanayin mo yung sarili mo na gamitin yun. Makuha mo yung edit na gusto mo or yung shot na gusto mo. And huwag kang mahihiyang tumingin din sa ibang shot ng mga other photographers na mga idol na natin. Ganun din kasi ginagawa ko. Talagang kumukuha ko ng inspiration shot sa mga idol natin. Then kumukuha ko ng ideas doon. Ginagamit ko din sa mga photos ko yung mga ideas na yun. Saka yun, wag kayong mahihiya. Ipakita yung photos nyo o yung edit nyo. Lagi nyong kung gusto nyo i-post sa social media, sa Instagram, sa Facebook, gawin nyo. Walang pumipigil sa inyo. May mag-judge sa inyo, okay lang yan. Tuloy lang ng tuloy. Kasi ako, ganoon din ako. Saka wag na wag nyo ita-down yung sarili nyo kasi pinakamahirap na kalaban is yung sarili. Gawin nyo lang kung ano yung gusto nyo gawin sa photos nyo. Or sa kahit anong bagay, applicable naman sa kahit anong bagay, wag na wag kayong mahihiya. Yun lang yung bonus ko para sa inyo. So yun, hanggang dun lang yung tips and tricks ko sa photography. So kung may natutunan kayo at marami kayong napulot sa video na to, please huwag nyo sanang kalimutan na i-share tong video na to. And don't forget din to like, comment din sa baba yung mga gusto nyo pang makita sa channel na to. Huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe sa channel na to. At i-click mo na rin yung maliit na bell para updated ka kung meron man ako lalabas din ng mga tutorial or mga tips and tricks para sa inyo. So yun, sana marami kayong natutunan at magamit nyo tong mga tips and tricks na to para sa mga next photoshoot nyo. Teka lang. Gusto nyo bang magkaroon ako ng video about sa phone photography naman? Para sa mga wala pang camera or wala man DSLR na magagamit. Pabuti nyo na tong video na to ng 10 likes. Gagawin ko yung video na yan para sa inyo. Keep shooting, keep inspired.